Hi guys, morning. Tuturuan ko kayo kung paano magbukas ng sardinas na gamit lang mayong abredilata, di kutsara na lang. Sa kalam lang ang nakakaalam ito. Ito lang guys. Simple lang yun. Wah, gadang ka. Ay, kaputan mo dati. My lord. Gadang pa. Yoli. Simple lang guys. Si Ram sana. Hi guys. Swan, baka naman. Hi guys. Kaputan mo lang sa likod mo. Tapos sunod. Sunod ito naman. Diyan ka lang guys, sa likod guys. Ikaw ba ang alalay ko? Swan. Woo! This one, this two. Woo! Dapat guys, yung malakas ang ano, hindi yung ang lakas no, parang ano lang, lakas ng pagong. Kailangan todo ang lakas. Uyude. Ito lang. Gusto niyong pabante pa. Gawa lang to guys. Gawa. Tadaan! Si Ram sana. Si Ramson na. Swan. Yes! Ay, mapa-explain. Swan lang ang sakalam. Sa kalam. Ayun. Magaganda.